Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, hindi ako magluluto, hindi ako maghahalaman, hindi rin ako pupunta sa garden shop. Mamamasyal kami ng mga sisters ko at ng mga pamangkin ko. We will go to one of the ecopark here in Arayat Pampanga and it's called Gintung Pakpak. So, eto ang mga sisters ko and pamangkin. Say hi! Hi! Yung mga nasa likod! Hi! So magre-relax muna kami ngayon and i-share ko sa inyo yung pupuntahan namin sa may Arayat. Dito na kami guys. So this is the entrance area ng Gintung Pakpak. Ganda ng place dito. Ang daming elephant ear dito, oh. Namumulaklak pala yung elephant ear. Ayan, oh. Siguro na eh. First time ko makita ng bulaklak ng elephant ear. Guys, kung pupunta kayo dito, halimbawa pupunta kayo ng Saturday or Sunday, better kung naka-check-in kayo. Kasi katulad kami, ang plano lang namin is to have our swimming and day tour. Kaya lang pala kapag ka-weekends, exclusive ito sa mga naka-check-in. So, hindi kami allowed for swimming, magde-day tour lang kami. So, day tour is 150 and then kapag may swimming, it's 350. Ang ganda ng place. So, iikot kami. And then, talagang nature trip lang kami ngayon. Maliit na sapa dito. Ganda ng mga Diefenbachia dito at elephant ear. So, pinaka-capture nila yung eyes ko. So, this area naman, papanik tayo sa taas. Kapag pupunta kayo dito, kailangan malakas sa mga tuhod ninyo and also bring something that would protect you from sunburn kasi talagang mainit. This is an elephant ear world. This is a 200 stairs papunta sa Gintung Pakpak. May mga kasama ka na yung malapit na maging senior, so sumusuko na sila. At hindi naaabot sa 200 steps, so magpapahinga na lang daw. Kaya yan! Kaya yan! Go, go, Sisi! So, we are on our step 112, so last 88 steps. Marapit na namin marating ang Gintung Pakpak. Oh my God!
Buti pa si Sophie, oh. Sophie, yung mga lola mo hindi na makaakyat. Finally! Guys, nandito na tayo. Yay! Yay! Na-reach na natin ang peak. May kino-construct dito, siguro gagawing cafe nga. So, ito na ang Gintong Pakpak. This is our view from the top. So, sulit ang pagod. 200 steps. Nandito na kami sa taas ng Gintong Pakpak. So, ito ang very famous na Gintong Pakpak with golden eggs and ang golden eagle. Ito pa isang area sa taas. Oh my gosh. Hingal na ako. May magkabilang daan pala to. To the left and to the right. You know what, guys? Ang mas challenging yung pagbaba. Mahirap ang pag-akit kanina with 200 steps. Pero sa tingin ko, mas mahirap ang pagbaba. Pero okay lang yan. Exercise pa rin yan. Pack up na kami, guys. So, pauwi na. Bye! We enjoy the day. Thank you for watching, guys. See you on my next.